cover photo sa Esquire. Nandun yung si John Lloyd, I think, for the film ni Eric Mati, if I'm not mistaken. Black and white yon. So yung kuha niya na yon actually captured my interest. Hello, welcome back sa pag-unbox natin ng mga libro. Pero this time, hindi libro ng mga tula ang bubuksan natin. Pero isang aklat ng isang visual artist, isang photographer na si Jeloy Concepcion. So nandito yung libro, nakakarating lang kahapon. Hindi ko lang siya binuksan agad kasi late na. Straight from Cubao, Quezon City. Pero actually, galing yung photographer, naka-base siya sa Oakland, California, if I'm not mistaken. Ayan. So medyo mukhang mahabang kwento yung dahilan kung bakit galing from Cubao na yung copy ng libro. And the book ni Jeloy Concepcion was announced noong February, tapos nagpa-order ng mga gustong magpa-ship dito sa Philippines. And then, isa ako doon sa mga nag-message sa kanya through his Instagram account. Bale, ang title ng book niya ay I Take Pictures So I Can Remember. So, para ipakita ko sa inyo, ito yung kanyang Instagram account. This was his post na ina-announce niya na finally nakapag-publish niya sana first book niya ng kanyang mga sariling mga kuha. So, yan. Dito ko siya pina-follow para makita nyo. Yan yung klase ng art na ginagawa niya through photography na may mounting graphics, may mga text. So, mix na siya halos ang iba-ibang klase ng medium. Pero ang pinaka-base niya ay photography pa rin because he's a photographer first and foremost. Well, na-encounter ko si Jeloy Concepcion una sa kanyang cover photo sa Esquire. Nandun yung si John Lloyd, I think, for the film ni Eric Mati, if I'm not mistaken. Black and white yon. So yung kuha niya na yon actually captured my interest. And then meron siya mga kuha parang behind the scenes nung pag-interview kay Love Diaz, the filmmaker na si Love Diaz, Hele sa Hiwagang Hapis, kasama niya yung film critic si Philbert D. And talagang nai-immerse ka doon sa kuha niya na walang kulay compared sa mga nandito sa karamihan sa Instagram account niya na mga colored. Although, I think ang medium talaga niya ay parang mas babad siya sa film photography rather than digital. I'm not sure, no? I'm just basing this opinion of mine sa mga itsura ng kuha niya sa Instagram. And yeah. So, buksan na natin yung book, no? Yan. So, habang binubuksan natin tong package ng libro. Kaya isa sa mga dahilan bakit nagustuhan ko yung mga kuha ni Jeloy Concepcion is parang napaka-raw niya na hindi mo napapansin kung meron ba siyang post-processing na ina-apply sa mga kuha niya. Well, probably because nagsisimula siya sa film photography and yung palang medium na yon where meron mga grains yung kuha, hindi mo na kailangan maglagay ng kung ano-ano pa mga effects sa photo. And what I like about him ay meron siyang parang sinagot sa isang website or app where people can ask questions sa kanya. Sabi niya doon na huwag mong hahayaan na magdikta sa kuha mo kung ano yung dapat maging itsura ng kuha mo. So, yan yung isa sa mga pinangahawakan ko ngayon bilang isang budding photographer. Hindi ko masabing hobbies pero kasi ang tagal ko na rin kumukuha ng photo. So, ang gandang tignan yung ganong klase ng pananaw pagdating sa visual arts, lalo na sa isang digital na format yung gumagamit ng DSLR or iba pa mga digital cameras. Okay, so eto yung mismong libro. So, yan yung cover. So sinasabi ko, 'di ba, meron siyang combination ng photos sa kay mga text na parang handwritten through digital na pagsusulat na. Okay, so ito yung cover ng libro niya. Medyo maganda yung size ng libro, enough para makita mo siguro yung nilalaman ng mga photos in this book. So eto siya, no? I take pictures so I can remember. Ito yung mga photos from 2011 to 2017. So may definite na timeline yung kanyang mga
sinama, nakuha dito sa kanyang libro. So parang may saktong time frame. So probably he's working on another set of photos for probably another book of photography. So tingnan natin yung nilalaman ang initial pages. Well, yeah, sa unang page pala, meron na siyang pagpapakilala, meron siyang introduction on how, discovery of photography, kung sino siya, as a photographer, ano yung mga ginagawa niya at pinagkakaabalahan niya bilang artist. So, nakalagay dito, he wanted, back then, was to be the best illustrator or tattoo artist in our town. Well, hindi ko alam kung nabanggit ko na kanina, but isa rin sa mga nagustuhan ko sa kanya, meron siyang shirt na nilabas dati na merong graphic design niya, which I saw physically sa Cubao Expo, although I never got the chance to have that shirt, pero I'm not sure kung nandun pa yun, pero ang ganda nung mga design niya. Yung mga photos niya, hindi siya lahat black and white, which is one of the main reasons kung bakit nagustuhan ko yung mga kuha niya, yung paggamit niya ng black and white na format or medium. Kaya siya mga colored photos din. At parang it appears na ang laki ng range, ang lawak ng range ng kanyang mga subject matters for photography. May mga daily life, may street photography. So basically street photography siya, pero iba-iba yung mga tao, iba-ibang klase yung mga gawain, yung mga kinukunan niya. What I like about his work is meron siyang mga iba-iba, yung portraiture niya where he takes photos of people coming from all walks of life. Meron siyang mga ganito, kahit sa Instagram account niya, makikita niyo yung mga ganito niyang klase ng attempt at capturing people galing sa iba-ibang dako ng buhay. Yeah, and I think this kind of photography tells and captures what it is to be a Filipino. Nakukuha niya yung the Filipino spirit through photography kasi ito yung mga kuha niya prior to maybe migrating to California. And maybe sa susunod yung libro, pwede nating abangan kung ano yung mga kuha niya, ano yung, siguro may pagka-diasporic na yung mga kuha, I'm not sure, no? Pero eto, karaniwan sa most or lahat ng mga kuha niya ay nandito pa siya sa Pilipinas at that time. Tignan nyo, no? Yan. By hook or by crook, I will publish this book. So, gandang mantra para sa mga nangangarap na makapag-publish na sarili nilang gawa. Whether literature yan, visual arts, or kung ano pang scening na pwedeng i-turn into the book. Ayan. Kung meron akong isang takeaway na makukuha sa photography ni Jelly Concepcion, that is, you can have your own standard of aesthetics. Kung ano yung maganda para sa'yo. Hindi ka pwedeng basta-basta sumunod lang. Yeah, you can try to achieve what other photographers are trying to do. Paano pinifilter, paano yung mga post-processing nila, paano ini-edit para mas gumanda. Hindi sa pagiging purista, pero merong attempt here ang mga photographer gaya ni Jelloy to stand out gamit yung sarili nilang style, technique, paano tumingin yung sarili mong mata kung ano yung maganda sa hindi, what is deemed capturable by kung may salita mga ganun na para sa camera mo, para sa paningin mo. So maraming salamat sa panonood ng very short na unboxing na ito, kahit hindi tula. Pero art pa rin. So magkita-kita tayo sa susunod. I'm not sure kung kailan ulit yung susunod na unboxing. Pero sana panoorin nyo pa rin. Thank you.